So my diamond is 4,527. So punta tayo sa inbox. So scroll lang natin onte, hanapin natin yung thank you for your support. Ayan, thank you for your support. And may kulay red pa, check natin. Yan mga patid, it's 3,330. So plain. Okay. Check natin diamond natin. Boom, it's 7,827 na. Paano nangyari yun? So punta ka lang sa Play Store, search mo Kajin, tapos download mo yung app. So pag na-download mo na, i-open mo, tapos punta ka sa Me, tapos mag-login ka gamit ang Facebook mo or Google. So pagkatapos, balik ka ulit sa Me, tapos enter invitation code. After submit mo, punta ka sa home, tapos pili ka ng kahit anong news, tapos antayin mo mapuno yung 20 coins. So pag napuno na, may lalabas bigla na ganito. Enter mo dito ML ID mo, tapos open mo yung ML mo. Ayun, play mo yung diamonds mo.